Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama ika di kamtu maawanan di pagyak sumagmamano abulan. Magandang araw ulit mga kahito. Ito, maglalagay na tayo ng mga fingerlings sa ating concrete pond. Dumating na po yung ating in-order and it's all the way from Isabela. So ngayon, pagbibilang tayo. Ang order po natin is 2,000 fingerlings plus a mortality of 10%. So nakatawad po tayo at ginawang 2,215. And hopefully, hindi ganun taas yung mortality. Normal lang kasi na magkakaroon yan ng mortality dahil galing pa siya sa Isabela. So malayo-layo yung biyahe niya. So stress will always be there. Hindi natin yan maiiwasan. And hindi rin po eksaktong 2,000 yan kapag harvest na tayo. Kasi one thing is, ang ginagawa po is, although almost pare-parehas yan, ang size niya between 3 and 4 inches, ang pagbibilang po is hindi naman per head talaga up to 2,000 kasi kung hindi, abutin tayo ng siyam-siyam dyan. So, ang ginagawa is magbibilang lang ng 250 tapos kikiluhin, katulad yan, kung ilang grams yan, sa susunod na is, kung halimbawa yan, let's say, binabawasan yung tubig, now it's, so halimbawa 70 grams. So yung susunod ulit is maglalagay na lang siya ng 70 grams. So 200, kung 250 yan, yung another 70 grams will be 250. So that will lessen yung time ng pagbibilang, or one thing also na mag-lessen sa stress. Kasi kung isa-isahin mo yan, mas malala yung stress ng ating mga fingerlings. So, mas yan. Hindi yan eksaktong 2,000 kung 2,000 ang bibili mo. Bababa pa yan. And sa pagkakarga naman, kailangan nating ilagay muna. Kasi kung makikita nyo, yung mga fingerlings, yung temperature ng tubig, yung acidity ng tubig, or yung pH value niya pati is iba dyan sa kung saan nanggaling. And maninibago sila should we decide na ilagay bigla doon sa ating ginawang concrete pond. Kung maalala nyo, nilason natin yung ating concrete pond, meaning tinanggal natin yung killer effect ng simento. Paano? Balikan po ninyo yung video natin. Ilalagay ko po diyan sa comment yung paglason natin, yung process natin, yung previous video natin. So, ito, at ilalagay na po natin, isasalin na po natin tong yung mga fingerlings na to doon sa ating pond. So, makikita nyo, although maliliksi sila, maayos pa yung mga fingerlings, hindi natin maiwasan na marami pa rin dyan na maninibago
Kung nakikita nyo, may mga namatay pa, namatay pa nga eh, na tinatanggal ko. So, ang kanyan pati is kapag ka may malalaki dyan, halimbawa kung yung size ng isa ay na doble, so magbabawas ka na agad ng bilang ng fingerlings mo. May saak nga anak ni Manalon na igugurak trabaho taltalon. Yan sa tumulong. Yan. So, gagawin natin ngayon dito is uunti-unti natin na i-climatize yung mga fingerlings natin doon sa temperature ng tubig na pagsasalin natin sa kanila doon sa pond, and doon sa salinity niya or yung pH sa value ng tubig, para hindi sila mabigla at lalong ma-stress. Kung makikita nyo, ang saya niyan, ang sayang maglagay. So, yan. Yan yung first 1,000 na fingerlings. So, hindi ko agad-agad na binuhos yan. Hayaan nyo silang kusang lumabas mula dyan sa lalagyanan para sila na rin mismo ang magsasabi sa katawan nila na okay na yung environment sa kanila, nakapag-adjust na sila. Okay? So, eto mga kahito, kung gusto nyong mag-order doon sa supplier ko, mag-message lang kayo sa akin. And ibibigay ko sa inyo yung details ng supplier ko. And actually, this coming month mag-order ako. By March, mag-order ako kasi papalitan ko na yung konti na lang yung natira doon sa isang batch ng hito natin. May nag-order kasi na may nagpa-reserve kasi, kaya mayroon pang laman, konti, siguro mga below 20 kilos or between 10 and 15 kilos na lang yung naandon. So, pagka yung kinuha, more or less by the end of the month, mag-order tayo by March ng panibagong stock natin. This time around, I'll try about 3,000 na fingerlings. Kasi, napansin ko is yung 2,000 na order ko dati, dahil medyo hindi tayo nag-sizing agad-agad. May mga kinain ng ibang mga shooter. Ang tawag kasi natin doon sa mga mabilis lumaki na siyang kumakain doon sa mga maliliit is shooter. Kaya yung mga shooter na yon, dapat tanggalin natin, iwalay natin sa mga maliliit, kasi kung hindi, kakainin nila yung mga maliliit. And that will also cause yung pagbaba ng stocks natin in the end kapag mag-harvest na tayo. Okay, so kaya kailangan nating mag-sizing. Now, going back to yung ordering, ang gagawin natin is mag-order tayo, kukuha ulit tayo ng panibagong stocks. And I'll try to get yung katulad niyan or mas malaki. Kung mayroon tayong makuhang 5 to 6 inches na stocks, it will be better. Kasi yung time ng pag-aalaga is lesser.
po tayo magpatuloy, karuba. Gusto ko lang pong batiin yung ating mga kaibigan. Shout out po kay Noel Clemente sa MMSU CIT. Kay Raymond Banyaga, yung mga tropa natin dyan sa MMSU CIT. Si Benji sa Honolulu, Hawaii. Yung mga tropa natin dito sa Alborac, sa Qatar. Kay Rex, kay Harvey, kay JC, si Lino, si Bumbom. Yung mga kaibigan natin dyan na palaging nagla-live din. And kay Jonel, which is malapit nang bumalik sa Doha ulit. I-enjoy mo na lang yung mga huling araw mo dyan sa Pilipinas. And babalik ka na naman sa barracks. Okay? Sa atin pong mga kaibigan na may mga katanungan, mag-message lang kayo or mag-write lang kayo dyan. Sulat nyo lang dyan sa comment yung mga katanungan nyo, and sasagutin natin sa ating mga susunod na videos. And in the next weeks siguro, gagawa ulit po tayo ng videos about automotive. And abangan nyo yan mga karoba. And I wish na mag-live din tayo para i-clear up yung mga katanungan nyo, or kung para mag-discuss tayo with regards sa automotive. Maybe in the next weeks. Sasabihin ko na lang po, mag-update lang po ako sa ating channel kung kailan at kung anong topic. So siguro we'll try it once a week. And if it goes well, then tutuloy natin kahit kalahating oras for a start per live broadcast. So gagawin natin din simultaneously with YouTube, with Facebook, para magkakaroon tayo ng huntahan about automotive. Yung mga experts dyan na mga automotive, mga gustong mag-share ng kanilang knowledge, o pwede tayong mag-collab kung gusto nyo. Mag-comment lang kayo, and we will do something like discussion. I will do some explanation, and then we'll discuss kung ano man na yung mga bagay-bagay na gusto nyong malaman with regards to automotive. And I'm in the process also of making some bit of discussion, so a bit of talks with regards din sa personality development. Meron akong mga ginagawang videos, pero ine-edit ko pa. Madaling gumawa ng video, but the thing is yung editing ang medyo madugo. And pagod na rin po tayo pagkatapos ng ating trabaho. Pagod na rin yung utak natin. Alam nyo naman, maghapon tayong nakatutok sa computer, sa opisina. Tapos sa pagdating sa bahay, kung yun pa rin ang gagawin ko ng medyo matagal, medyo mahirapan. Mabuti sana kung mayroon tayong editor. Okay, so yan. Abangan nyo na yung mga gagawin natin, mga karuba, sa mga susunod na kabanata ng ating vlog. So, kita-kita ulit tayo. Regards sa lahat. Shoutout ulit. Kumpad Raymond, Kumpad Noel, Kumpad Paulo, William, and the other automotive guys dyan sa CIT. Si Dr. Badong, si Kumpad Bobby. Kung meron kayong mga katanungan with regards sa automotive, i-comment nyo lang dyan kung may mga gusto kayong topic nating pag-usapan. And perhaps kung gusto nyo,
I would propose na sabihan nyo yung mga, kapag ka, halimbawa, meron tayong discussion, sabihan nyo yung mga estudyante nyo dyan na sumali sa discussion. Kung meron silang mapupulot na kaalaman, di okay. Kung yung mapapag-usapan natin is in contrary sa kanilang previous experience or knowledge, so it's an affirmation na tama yung kanilang alam. If not, then it will do otherwise. Okay? So long! And tuloy nyo lang na i-view or panoorin yung ating mga videos. Maraming salamat po ulit, mga karoba, mga kumpad. So, yung feed consumption mo, yung uubusin mo sa kanila is mas mababa na rin. And not only that, pati yung kuryente. Kasi kapag nakita nyo, yung system natin is RAS. And sa system natin na yan, pag nakita nyo yan, actually yan, diretso galing sa pump yan. And at that point, ginagawa ko pa yung parang aerator system natin. And I'll update you also with that kung paano ko ginawa. And yan, makikita nyo sobrang lilikot nila. Ang kukulit nga nila eh. So mas makulit yung mga yan, mas malikot, mas maliksi, mas maayos. Kesa namang hindi na yun nagalaw. Wala. Kapag isang tip pala, kapag binigay na yan, kapag inilagay mo na yan, huwag mo siyang pakainin within 24 hours. Kasi masasayang lang yung feeds. Hindi pa yan sila kakain. Paunti-unti mo silang pakainin after 24 hours. Pero unti lang talaga. Hanggang kakain na sila. Saka ka lang magdadagdag. Kasi kung hindi, masasayang yung feeds. Mabilis madumihan yung tubig mo. Dahil yung tira-tirang feeds ay mako-convert yan sa dumi, which will eventually contaminate yung tubig. So yun ang isang tip. And also, ang pagkain nila agad-agad is yung P0. Dapat bago pa dumating yung stocks, yung fingerlings, meron ka ng P0 na feeds. Maghanap ka na. Medyo nahirapan akong naghanap ng P0, and the only way that solved my problem is umorder ako online. Pero huwag kayo basta-basta umorder sa online ng mga feeds kasi isda yan eh. Hindi nyo alam kung paano yung handling nila ng feeds. Baka mamamatay lang yan. Okay, so yan. Kompleto na yan. Ang saya nila. So, yung next order natin, next loading natin will be, depende kung merong darating by first week of March or second week of March. So, maglalagay tayo ulit ng panibagong stocks. And medyo okay na yung system natin na maayos na. So, siguro gagawin natin is yun nga, magdadagdagan natin. Actually, yung tangke na yan can at most pwede siyang kakayanin niyang kargahin yung 5,000 heads, yung 5,000. Kasi RAS naman siya. Yun yung advantage ng RAS over yung traditional na walang RAS. Kasi kapag hindi RAS, ang computation niyan ng is 1 kilo per square meter. Isipin mo yun. So kung 5 kilo kung yung target mo is 5 piraso kada kilo, so 5 lang.
cubic meter. So, sorry, not square meter, cubic meter. 5 lang. Padre, mga kumare, lahat-lahat na po. Maraming salamat po. Okay? So, pero kung Russia, you can go as 1 kilo per square foot. Yun yung napansin na I'm speaking through experience na po, hindi yung haka-haka lang o yung bali-balita lang o yung fake news lang na kwan. I'm speaking through experience na po. So, ang gagawin natin dito is day after nung loading natin, i-update ko ulit kayo para makita nyo kung ano nang nangyari. And, oo nga pala, through experience din, napansin ko na within the more or less, within 3 days, wala pa kayong mapapansin dyan na mortality. Magkakaroon lang yan ng mortality after 1 week or after 1 week. Yan. Makikita nyo. Maraming mortality yan. Dahil yun yung mga medyo mahina na dati dahil sa stress, sa traveling, sa transportation, sa shipping. Mahina na sila pero dahil hindi nagbago yung environment nila, yung klima, yung pH value ng tubig nila, is hindi nila kakayanin. Napansin ko na yan. Normal yan. I should say. Normal yan. Tingnan nyo, yan yung pinagkaiba ng hito sa tilapia. Yung hito, mananatili dyan sila sa ilalim. Sa ilalim sila yan maglalaro. Saka lang sila pupunta sa ibabaw kapag kumain. Yung tilapia naman is more or less sa surface sila. Malapit sila sa surface. At that point, yung depth ng level ng tubig natin is siguro mga 70 centimeters. So, as the days passed on and habang sila'y lumalaki, dadagdagan natin yan, yung level ng tubig nila. Okay. So, ito po mga karoba. Maraming salamat po at sana po ay patuloy nyo pong subaybayan yung ating pagtahak sa papalaki, pag-aalaga ng hito, and also yung mga ibang videos natin patungkol sa farming, mostly sa pagkakayupan. And sa next video natin, I'll be updating you with yung kung ano nang nangyari after isang araw na nilagay natin sila. And yung feeding natin, po pwedeng hindi pure na feeds. Sabi ko nga is, if you have azola, pwede kayong maglagay ng azola. Kasi yun yung, halimbawa, nakulangan sila dun sa feeds na nilagay nyo. Yung azola ang magiging pampuno nila. It will be their additional food. And kapag hindi naman nila nakain, okay lang kasi magiging yun sa kanila shade sa araw kung walang shade. Ito ay ang ginawa ko rito ay purposely made shelter. Yung shade is para kasi kung gagawa mo lang siya ng shade as in shade, okay naman, pero sayang din yung space. So ang ginawa ko is yung shade, nilagyan ko na lang din ng flooring dun, so parang mayroon siyang flooring sa taas. Ginawa ko na rin siyang kubo na parang floating
para ma-utilize yung space at the same time, maging shade na rin siya doon sa ating alagang hito. And tatanong niyo siguro, bakit meron pa rin nakapasok na araw? Essential yung araw kasi that will also create or produce oxygen. Okay? Lalo na kapag nilagyan mo yan dyan ng halimbawa, nung water lily or what. And instead na ang nilagay mo dyan is hito, nilagyan mo siya ng tilapia, mas akma na merong araw kapag tilapia. Okay? Ang tilapia is mas komportable na merong naaarawan yung kanilang pond. So much for that. Sa mga sa mga additional na mga pointers, I'll be updating you as we go along sa ating journey sa pag-aalaga ng hito. Magandang araw po ulit and mabuhay po sa ating lahat and matulog po tayo para tayo lumaki, mga karoba. Salamat po. Nukanyak abyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ayawan dukot ken tagariribugan Nukanyak abyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan Ibumigsa sumalun at pay Ibumigsa sumalun at pay